Oops, dito na sa loob. Pugak. Mainit na sa sa labas. I'm not perfect. Pugak daw, sabi na I'm not perfect. Pugak pa ayuda, sabi ni Ma'am Jolie. Busy lang Ate Ima, salamat. I'm not perfect. O, nasa work pa daw. Oo nga, tawa lang ang ambag ni saya ni Pugak. Just Pinoy in India, nakasilip din Ate Ima. Saglit lang. Wala ka pa nga pala. Musta ka na dyan sa India? Just Pinoy in India, ba't hindi kita makita? Sa main channel ko, ano ba yan? Hindi kita makita sa main channel ko, nandito ka sa dito sa isa kong cellphone. Damihan mo tawa. Hmm. Isa rin ka rin tawa ng tawa, Ma'am Jolie. Gabi na, may work ka pa. Diba?